Magandang araw po, Dr. Willie ito. Magbibigay lang tayo ng mga tips. Alam nyo, dahil dito sa mga mikrobyo, sa mga virus, ang dami nagpapanik. Sa tingin ko, medyo over naman. Sobrang uh, over ang reaction natin dito sa virus. Lagi ko naman sinasabi, basta maling kaalaman, yan ang magdudulot ng panik. Kung magbabasa kayo ng mga fake news, sa mga media, kung anong pananakot, doon kayo magpapanik. Pero ang gusto lang natin yung tamang kaalaman. Sa tamang kaalaman, mag-iingat tayo konti, pero hanggang doon lang. Tuloy pa rin yung trabaho, tuloy pa rin yung buhay. Pareho din yun eh. Kailangan nyo lang po tamang kaalaman. So, at lagi ko na tinuturo sa pang 21 videos ko na to ang tamang kaalaman. Pakita natin yung mga sakit na kinakatakutan at dapat bantayan natin. Ito po ang numero ng namamatay sa Pilipinas. Okay, cause of death. Ang pinakamarami talaga, around 82,000 ang namamatay bawat taon ay sakit sa puso. Okay, so 82,000 yan. Yan ang number one killer. Sigarilyo, alak, stress, high blood, cause. Pangalawa, mas nakakatakot pa nga ito ay eh, cancer. Pag cancer, ang hirap, ang hirap labanan. Stage 3, stage 4, ang hirap ang namamatay sa cancer, 62,000. Okay? Yung kinakatakot nyo na virus, nandito lang yan. Maliit na malit lang yan. Baka wala, wala pa sa top 10 yan. Ha? So ito muna yung babantayan natin. Kaya ito nga lagi topic ko. Eh. Pangatlo, mga stroke. Yung nabantayan natin. Pang-apat, pulmonya. Number five, diabetes na nakakamatay. Around 30,000. High blood din at komplikasyon. Sakit sa baga, may plema sakit sa kidneys. Tumataas na to sa kidneys. Eh. around 18,000. Uh, mga mga na numero na mamatay. Tapos, pagdating naman dito sa virus, napakaliit pa rin. Kahit punin mo pa yung namatay sa China, napakaliit pa rin. Ngayon, tatanungin nyo, ay bakit natin binibigyan ng tips? Bakit tayo nag-iingat? Kasi nga, itong bagong virus, dagdag siya dito eh. Dagdag siya. So, bukod dito sa binabantayan natin, may bago ba tayo binabantayan na covid Okay? Na pwede rin dumami Pero sa ngayon nakita natin sa China Ang numbers nila na bumababa na Mukhang hanggang doon lang yung numbers niya Bago kasing dagdag lang to Kaya natin binabante Kaya nga sa mga videos ko Lagi ang video ko High blood, sakit sa puso Na over lang ng media tong COVID Kaya napapa-panic yung tao Nagagaya-gaya Actually parang mas hysteria yan eh Yung isa nag-hoard Kaya gumaya ka na rin. Pero hindi po kailangan Ito mas deadly eh. Tuberculosis, mas matatakot pa tayo. Papakita naman natin yung uh, namamatay dito sa virus. okay? Sa mga numbers na nakita natin, basta below 40 years old, ito, 0.2% lang ang namamatay. Ibig sabihin, parang trangkaso lang siya. Sa edad 40 pa baba, lahat kayo nanonood ko, 40 and below, parang trangkaso lang siya. Kakayanin niyo, Okay? Pag between 40 to 60, medyo 0.4 to 1.3. sabihin natin mga 0.8%. mas babantayan mo konti. 0.8%. So, ang heart attack, alam nyo ilang percent ang namamatay? Hindi siya 0.3. Ang namamatay sa heart attack, hindi lang 15%, 50%. Pag heart attack, 50% patay. Hindi na maabot sa hospital sa so bahay na lang namamatay, sa CR namamatay, pagising namatay, di ba, nagalit namatay, 50% patay. Kaya ito, po, ito malayong malayo. So, bakit natin pinag-iingat itong mga kabataan? Ba't hinihinto ang school? Kasi, bago itong sakit, dagdag -dag to sa dating bukod sa, bukod sa may namatay sa heart attack, sa diabetes, sa TB, dagdag -dag pa kasi ito eh. Tsaka, medyo mas deadly siya sa may edad to. Lalo na sa above 60, 70, 80, nakita nyo 15% ang namamatay. Kaya nga sa Italy, maraming namamatay kasi older population sila. Maraming matatanda. So, ayaw natin mahawa yung bata para hindi mahawa si tatay, nanay, lolo, lola. Kawawa naman sila. Yun lang ang purpose nito. Okay? So, ngayong may bagong virus, average 2 to 3%, oh, mas mag-iingat tayo. Anong gagawing ingat? Ganito lang. Yung tinuturo natin, hugas kamay, kailangan nyo lang naman sabon at tubig. Diba? Ganun lang kasimple. Wala naman kailangan i-hoard na. Kung gusto mo mag-alcohol, bumili ka ng maliit. paglalabas ka, mag-alcohol ka. Pero pa nasa bahay ka, hindi mo kailangan mag-alcohol. Hugas ka nila ng kamay, ba diba? So, tingnan lang itong mga lamesa. Tuloy-tuloy lang pag-iingat. At kailangan po ngayon, haya mo magpanik ko iba, ba? Tuloy mo lang yung trabaho mo. Dalawa lang tip ko. Tuloy mo lang trabaho mo. Kailangan mo kumita ng pera. Tuloy ang trabaho. Kailangan mo kumita ng pera. Ayusin mo yung trabaho nyo. Masipag pa rin. And number two, kailangan mabait pa rin tayo. Mabait, matulungin. Ganun pa rin. Kasi pagdatingan itong mga scare, naglalabasan yung mga masasamang ugali. Eh. Yung mga pansarili lumalabas. Tuloy mo lang mabait ka. Tuloy mo lang trabaho mo. Kailangan mo kumita ngayon. Kasi kailangan i-accept natin may konting dagdag risk. May konting dagdag. Okay? May konting dagdag. May bagong sakit. Dagdag lang konti. Pero hindi pa siya yung, yung sasabihin niya magugunaw yung mundo, matatapos lahat. Mama, hindi po. Ang deadly epidemic, 1918. 1918 flu epidemic, 40 to 50 million na matay. 3% na population na matay. Yun ang pinaka-deadly. Hindi tayo ganun ngayon. Eh. Hindi pa ito to eh. Baka merong ganun ka deadly in the future. Possible. Possible. Pero hindi pa ito. Hindi pa tong COVID yung deadly. Kaya para sa akin, konting ingat, konting ganyan. Kung ready naman tayo ma-accept yung ilan ng mga na ganito, uh, ingat talaga. Ginawa naman natin lahat. Kasi pag una-una, pag sinarado nyo, nagpanik kayo, nagsara kayo, una-una, may stress kayo lalo. Lalo kayo may stress, lalo may inis, at yung mga na-stress, nagpa-panic, kadalasan, meron na sila history of depression and anxiety. Pansin niyo yung mga nagpapanik, dati na sila may anxiety, dati na sila may depression, dati na sila natatakos. So, nakakadagdag lang to sa bawat. At pag na-stress ka, na-depress ka, pwede ka ma-heart attack. Lalo ka nagpapanik, alam nyo naman, yung galit, yung inis, pwede mag-cause din ng cancer yan, hindi mo masabi. Galit at inis, tataas pa yung blood sugar mo, basta tamaan ka ng pulmonya. So, dapat relax lang talaga. Ingat, hugas. mag iingat tayo. Pero tuloy pa rin yung work. Kasi kailangan nyo kumita ng pera. Pag hindi kayo kumita ng pera, hindi kayo magtrabaho, ang mangyayari nito, gutom. Dahil nga sa virus, bagsak na yung mga negosyo. Eh. Ha? Mag, baka magtanggal na yan. Magtatanggal na yan ng employees. Magtatang Pag nagtanggal yan, gutom. Pag nagutom walang pang pagkain yung bata. Walang pang hospital. Mas mamatay sa ibang sakit. Walang pang bakuna. 'di diba? Magugutom lahat. Hindi yung mayaman ang magugutom, yung mahihirap eh. Kaya dapat 'wag masyadong OA. Ang tips natin ganito, 'wag magbasa ng fake news. Okay? Yung sinasabing kung ano nung mga weapon-weapon virus yan eh. Lalo mo sa tatakutin sarili mo. Pareho lang yun. ah uh, pag nasobrahan ka ng fake news, sa media kasi, pampagigil lang yan eh. Ngayon kasi hot tong issue iba Pero no isang buwan, hindi naman hat hindi pinansin. Actually, two months ago, sumobra kampante sa Pilipinas. Kaya ngayon, sinabi natin, hindi darating sobra kampante. Pero sinasabi ko, hindi, wag naman sobra kampante. Tamang pag-iingat. Ngayon naman, nangyari, uh, over naman ang panic. Ay, eh, doon lang tayo sa tama. Over naman masyado. Okay? So, yung mga posts, wag nyo nabasahin. Lalo na pag hindi naman tunay, magugulo lang kayo. Minsan sa mga news outlet, ang ita ko, puro lang mga news na malit. Wala naman gagawin. Okay? So, positive para hindi magkasakit, para hindi humina immune system mo. Uh, hindi pa itong malala itong COVID, yung 1918 ang mas malala. Pero ito, babantayan lang natin. Mag-exercise pa rin. Kumain ng masustansya. Kung wala, wala mabili, di-diet muna. ba diba? So, matulog ng mahaba magdasal. Okay, yan ang pinaka best advice. Eh. So accept natin may counting risk. So yung huling tatlong tip ko, lagi ko sinasabi, ngayon ka mag-isip tuloy, ang trabaho, tuloy isip pa paano kumita ng pera para meron kayong para sa sarili niyo. Second, maging mabait. Uh, kung mabait ka naman, ano nga, may konting risk. Ang takot lang naman mamatay yung mga salbahe. di ba? Sila naman yung mga oh, di ba? May chance pa sila maging mabait. May chance pa mas matakot tayo sa karma kasi pag naging salbahe tayo ngayon, mag-share tayo ng fake news, mag-aasar tayo, mga aaway, di diba? Kawawa naman yung iba eh. So, kung ano lang kailangan mo, bilin mo. Kasi pag sumobra, kawawa na iba, wala na nga makain eh. Yung pulubi nga, wala na eh. Kung hindi, magkakagulo. Magkakagulo pag papairalin yung swapang at ano, pansarili. So, tuloy mo lang mission mo, para maging maayos na to. Kailan to hinto? Madali lang namin huminto. I think in a few months. Bago matapos ang December, tingnan mo, huhupa na yan. Sa China, pahupa na eh. Sa Korea, medyo pa, ano na, eh, pa-control na. eh sa Singapore, nauna kasi sila eh. O, sa atin, tingin ko, pahupa na rin yan eh. Oo. Tapos, yung sa atin, pag-iingat pa rin. Kasi pag sumobra naman tayo kampante, sayang din naman yung ilang libong buhay na masisave. Diba? Pero yung ilang libo, malayo naman sa ganito. Mukha hindi naman tayo aabot sa ganito. So, mas deadly pa rin yung mga sakit sa puso, tigil na yung alak sa matigas ang ulo, hindi gamot ang alak para sa virus, di ba? Kalokohan yun. Uh, neoplasm cancer, ito mga babantayan natin. And lastly, pamparelax, itong gagawin. Pakita natin. Tuloy lang exercise. Bawasan yung magugulo sa mga gamit, kumain ng masustansya, Ito, very relaxing. Gusto mo anong therapy? Massage, aromatherapy. Tulog ang panlaban sa sakit. Mas malakas ang katawan, mababa lang itong mortality. Uh, Mag-relax, magbasa ng pamparelax, makipag-usap sa matitino. Ang nagpapanik usually, dati na silang may stress, may anxiety, at very indecisive sila. Eh. Medyo may pagka obsessive compulsive So, ito yung time na maging mabait, maging matuluhin. At tuloy lang natin yung buhay natin. After a few weeks, magsasawa na rin yung media sa news. Kita mo, uh, kampante na naman lahat. ba diba? So, ako, tamang pag-iingat lang, okay na po yun. Tuloy lang natin. Mawala na yan. Mas bantayan natin to Kaya nga, ang tips ko lagi, heart disease eh. Ito yung 82,000 na namamatay. Ito yung sayang eh. Ubusin natin to ha? Tapos yung may bangsa. Salamat po.